Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, and for today's video mag-unbox tayo ng Oppo A15, and may pa-freebie siya na Pure series na power bank 780 mAh and good quality Oppo A15. I-unbox na natin, bagong bago pa yan. Check din natin guys, bagong bago yan. Ano siya, mahaba, tsaka AI triple rear camera. Ito guys, tatlo yung kanyang camera. Ito na yung kanya, yan. Bali, open natin siya. Check natin yung camera guys. Ipapakita ko na lang sa description ipapakita ko na lang sa yung pag-take ng pictures. I-edit ko na lang. Wala siyang headset kasi ang sabi dun sa shop is below 10k walang free na headset. Bali, ito lang ang meron tayo, charger lang, tsaka isang free na ganda yung jelly case nya. So yun lang guys, yun lang ating unboxing sa Oppo A15 new update 2021 natang version to. Suggested siya sa pang gaming niya, pwede siya. At saka sa mga online class, sulit siya kasi 6,990 lang siya guys. Affordable. So yun lang po. Please like and subscribe to our YouTube channel. Bye.